ating Pangulo na wag masadong ano no wag masadong tabang hinala. Magpa mm. test na lang kayo para ipakita ninyo na malinis kayo. Yun lang po. Maraming salamat. Ginoong siguradong ikakagalit pa ni Pangulong Bongbong Marcos itong panibagong sagot ah ni ah, dating uh, PDA agent na si Jonathan Morales dahil mukhang sinasabi ngayon ni Mr. Jonathan kaya nasasabi ito ng ating Pangulo na umano'y siya ay isang professional liar, joke box, hindi dapat pagkatiwalaan dahil napakarami na umano'ng kaso Abay, sinasabi ngayon ni Mr. Jonathan na baka ipikto umano ito ng illegal na droga sa katawan o sa sistema ng katawan ng ating Pangulo at mukhang hindi siya nag-iisip sa kanyang naging sagot. Kaugnay po dyan, ito po ay panoorin natin mga kababayan. ako sa ating Pangulo. Ano? Sa mga ipinapakita niya ngayon, na ginagawa niyang ano, no, tamang hinala sa kapaligiran niya. Nakita niyo naman, at mismong pati ako ay paratangan ba naman niya na ako ay isang professional liar. Hindi ba naisip ng Pangulong Bongbong Marcos na ako ay nag-imbestiga lang? Investigador lang ako eh. Hindi ako yung nag-akusa sa kanya. Hindi ako... Ayan po ha. Yan po yung laging punto nitong si Mr. Morales, mga kababayan na hindi siya dapat ang sisihin ni Bongbong Marcos ng kaalyado ah, na kung bakit siya nagsalita dahil gusto niya lang lumabas para patunayan na totoo po itong dokumento. Pero hindi niya inakusahan itong si Pangulong Bongbong Marcos kundi isinulat niya lang ah, itong ah, sinabi sa kanya ng kanyang confidential informant. Kaya nga naman, hindi dapat umano magalit at tawagin ni Bongbong Marcos na liar ah, itong si Mr. Jonathan. May palagay ko po mga kababayan po natin, talagang napipiko na po itong si Bongbong Marcos dahil po sa mga sinasabi ng taong bayan na bangag nga po siya. Pero syempre, ang pinakasagot po dyan, kagaya ng ating panawagan din, ay siya ay pumayag na na magkaroon nga ng polvoron testing. Ah? Para naman magkaalaman talaga kung sino ang professional liar. Kasi kung pag-uusapan lang po mga kababayan, ah uh, ay yung may mga kaso ay uh, matatawag ng uh, professional liar o sinungaling. abay si Jinggoy nga rin di ba? Isang convicted. Pero ah uh, naging senador dinaman. Ah uh, sino pa ba ang naging convicted at may kaso na ngayon ay kasama po sa administrasyon o uh, nanalo bilang opisyal ng ating gobyerno. At kung uh, ikukumpara po sa kaso-kaso lang yung pag-uusapan, abay ang Pamilya Marcos ay isang katutak din na kaso ang uh, inireklamo laban sa kanila. So kaya hindi po talaga dapat masihan kung ang kaso, ang uh, isang tao ay may kaso ay sinungaling na unless it will be uh, proven na nga po uh, sa usgado mga kababayan. Ito ba mapanoorin natin ang karugtong nitong uh, interview ni uh, Mr. Morales? O, oh, hindi ko inakusahan si Pangulong Bongbong Marcos na gumagamit ng illegal na droga. Ito ay resulta lamang ng aking trabaho noong 2012 kung saan ay nakunan ko ng salaysay yung isang confidential informant. Di ba? Ito yung nilalaman, ano? nilalaman ng mga report o impormasyon na pinagkaloob ng confidential informant. Sa akin naman, bilang investigador, ang motivation ko lamang na noong mga panahon na yon ay yung mga litratong ipinakita mula doon sa cellphone at doon sa dalang printed photographs. Nag-match naman eh. Hindi naman ako basta-basta naniniwala sa mga ano lang kung wala akong nagiging pruweba. Ngayon, hindi ko mo nakita ko na gano'n eh, basta 100% na agad akong makukumbinse. Kaya ako, dumating sa point na kununan ko siya ng salaysay para panumpaan at lagdaan niya. At kasunod nun, ay yung pag prepare ng authority to operate at saka ng pre-ops para ma-determine natin, ano, para ma-verify natin yung veracity, na, veracity ng report kung totoo. Diba? Kaya na magka, magsasagawa ng casing and surveillance. Ngayon, sa kabilang banda nga, no, during nung, ano, no, nung May 7 hearing, inamin nung actress na si Maricel Soriano na sa kanya yung 46C Rizal Tower dun sa Rockwell So yan na nga po ha, bingo po mga kababayan po natin. Nung time na inamin na mismo sa Senado nitong si Maricel Soriano na pagmamayari niya ya ang condo unit na nakasulat po ah sa pre-operation report. So doon pa lang ay bingo na po mga kababayan po natin. Kaya dagdag pa po ah, niya uh, Mr. Morales eh baka posibleng napapraning na po ah itong si Pangulong Marcos at itong si Jinggoy naman at mga kongresman ay mukhang obvious nga din po mga kababayan kasi isa lang ang kanilang mga sinasabi o sila ba ay nag-usap, sila ba ay nag-meeting ah kung anong dapat sabihin ah, para masira o hindi maniniwala ang taong bayan o sadyang ah, ikakarakter assassination lamang itong si Mr. Morales. So yan po yung ating inaalam ah. Naintindihan naman po natin mga kababayan kung bakit ganoon na lang kadepensive itong si uh, Senator Jingo Estrada. Ah, syempre, unang-una kaalyado niya at isa po sa nagpapanalo ay itong team nga po ah ng uh, Unity Team ni Bongbong Marcos. Pero syempre, itong si Jingo ay inendorso rin ni Vice President Sara. parin lang naman galing ano? na yung mga taong may kaso ay eh, hindi dapat pagkatiwalaan. ba? Diba? O yun. Yung bang isang convicted na kriminal ay eh, dapat bang pagkatiwalaan? Ayaw na, rin, ayaw na rin doon sa salita mismo ni Senator Jingoy Estrada. <laughs> so bingo po ano. Mukhang uh, bumalik at uh, mukhang masakit po ah uh, na resback ito kay Senator Jinggoy Estrada. Kasi kung pagbabasihan lang pala ang uh, taong may mga kaso, hindi e abay si Jingo Estrada pala eh, hindi din dapat papaniwalaan sa ngayon mga kababayan po natin pilit po hinaharang na mga kongresista, senador pati po itong si uh, si uh, Senator Mike Sobere ay uh, mukhang uh, ipapatigil niya na po at uh, gusto niya nang itigil na nga itong investigation ayong uh, pagdinig sa Senado ngayong lunes dahil uh, masyadong vulgar na at uh, itong si Mr. Kumar abay lumabas din po yung tunay niyang pagkatao at hindi pala basta-basta itong si uh, Mr. James Kumar dahil kilalang personalidad pala ito diyan sa mga Senado o ng mga Senado o lalo na po sa Malacañang at lumalabas pa na siya pala ay isa sa mga financial donor ni Bongbong Marcos noong nakaraang election. Opo, bali ang sabi ito tulungan kinakailangan kung baga sa ano, ang unang ina, ang kung ano ko no na konektado ko sa politika o kung kaninong partido eh binanggit na pangalan doon at yung nga ang sabi ay e, tulungan na lang at e, gusto ko makausap ng isang James Kumar at e, parang nga doon ano ang gusto manahimik na lang dahil kailangan tulungan to dahil papatayin di diba? yun yung ano eh yun yung mga narinig ko mula doon sa video call yung ginong pakipag-usap doon sa aking kaibigan na pumunta doon sa bahay. Sa yung kausap pero na-capture ito ng CCTV camera. Diba? Yun yung ano, no? Kaya nga nagtataka ako, sabi ko, ganun ba sila ka-apektado para, ano, para magpahatid ng mensahe? Diba? Para, para eh, gamitin yung aking kaibigan para tagapaghatid ng mensahe para ako ay magpag-desisyon o apektuhan yung aking pag-desisyon. Yan yung ano, no? Kaya nga ang sabi pa nga niya, ikaw naman up niya, ganyan. Hindi, may sariling pag-iisip yan. Yun ang sabi ng aking kaibigan. Kaya doon, ma, ano, no? Pagka ito ay, ay naipalabas, itong video na ito. Nabanggit mo ba ay, ito sa Senado last time, uh, Sir Jojo? Opo, nabanggit ko po sa Senado. Pero yung pagpapalabas Senado, ng uh, mismong uh, video ay uh, pinahintulutan video. ka pa? wala namang ano no hindi hindi sa Pilipinas kaya na yung nga lang ang ano no ang nakakalungkot doon sa Senado uh, kahit na mayroong kang nasasabi na ano no mayroong intelligence value eh parang hindi nagiging interesado yung mga nag-iimbestiga mayroong mayroong iba no, nakaka-pick up na ano no nag-iimbestiga sa Senado pero mayroong mga nandoon sa Senado na hindi interesado kasi bilang investigador sa mga ganyang mga ano no uh, lumalabas na impormasyon bakit 'yung pinag-uukulan ng pansin para at least na na-elaborate 'yung ano no 'yung mismong impormasyon ano masusundan pa 'yung uh, pagdinig at syempre minsan niyo na lang sa taong bayan sa gitna nitong mga kontrobersya na ito um, ano may naka-schedule naman pagdinig sa ano no May 13 sa Lunes ano oh. at uh, ang mensahe ko lang sa ating pangulo na wag masadong ano no wag masadong tamang hinala nagpa Mag, drug test na lang kayo para ipakita ninyo na malinis kayo Yun lang. ayan po napaka-simple lang po ha? ang panawagan po nitong si Mr. Morales at hindi niya naman umano pinipersonal nga po itong si Pangulong Bongbong Marcos Jr. sapagkat ang kanya ay party lamang ng trabaho bilang isang PDI agent at wala naman siyang pinipili kung sino man ang uh, masasangkot dito may involve sa kanilang gagawing drug operation ay gagawin niya lang dahil ito ang kanyang trabaho. Ang problema lang po mga kababayan, e mukhang marami talagang sindikato dyan sa FIDEA o sa mga namumuno sa ating gobyerno. Dahil kung may pangalan po ang sabit abay hinaharang po e yung problema lang, nagkatraiduran at lumabas po itong dokumento na supposed to be, ito ay makokonsidera na isang confidential record ng PDEA. Kaya dapat umano magkaroon ng sapat na batas para ito ay hindi na maulit. Yan po ang mission ngayon ni Senator Bato de la Rosa sa gagawing pagdinig sa Senado. Hindi yung kanyang mission ay para sirain itong si Bongbong Marcos at hindi haluan ng politika itong kanyang ginagawang pagdinig sa Senado kaya sa mga nambabatikos kay Senator Bato isa lang ang kanyang panawagan ha ginagawa niya lang ang kanyang trabaho at walang pamumulitika at kahit ano pa ang kanilang sasabihin itutuloy niya ang kanyang trabaho at walang pwedeng makapagpigil sa kanyang gagawing pagdinig sa Senado at ilalabas ang katutuhanan. Maraming salamat.